pod ko. Langoy, ali kami. Ba't naman mo batay ha? Uy! Hala! Alamas ko! Di pa rin nakamang mo lang, oy. Wala, idaran eh. Dami ko na model. Hindi model. Kaya model Habog si Aisa pero di pa ka maog langoy. Muna nakaapan ni siya. Pero matag ka daw panitag swimming pool kay tama naman po 6 feet. Paura ni siya. Hindi ko na nakalangoy. Oh, may tumak ka nito. Oh. Bitawan ka na be. Turang ka tamang langoy. Which one? Sulit or Sabi, Luther. Oh, dahil. Para lulutang ka. Yeah. Sulit o sa satas? Hoy, para lulutang ka, di ba? Pagkain siguro niya. Sutot. Wah, nag-ihorot naman din eh. Nirot. Kurdok tiyo. Oh, di ba? Lulutang ka na dyan, le. Huwag ka nang gulo sa akin. Nawala mong gihapon. What do you want for dinner, everyone? Listen. Give you your choice. Lulutang ka na dyan. Bulta, orang na siya. Hindi naman malaman eh. Hinahinayi ba? Bailuan sila kuno. Lang, bailuan kuno sila. Lang, bailuan kuno sila. Kanang si Jana. May lukuno. Oh, lagi na. Yak, magkausot. Nabata ah. Hindi naman kadakadukit na. Mugod. Ihanti ka? Hindi ka na malumas ito eh. Malumas ka ba niyan? Sanaon ay totoy. Hindi ka magsuot, ano eh. This one. Yun. Sanaon. Wala na totoy. Braro. Braro gaho. Alay ka ba? Alay ka sa kitag lumbi. Alay ka sa kitag lumbi. I always wear the yellow. Lubos na ako. Dito sa ilalim. Hindi nga ka pagbabayaan eh. Lab na makitahin hindi naman katalumsan eh. Ay, sabi hindi naman katalumsan. Grabe ka naman, Bi. Yan na lang oh. Gara, kamang tagalangan. Para marunong ka lumangoy sa malalim. Marunong patang kami nagkabat-tabat. Punta natin sila mama. Sila mama. Okay. Close your mouth. Close your ears. Close your ears. Ano ba, Bit? Ito ba gilitas? La. Tawag. Uy! Hindi! Ano ba? Ano ba? Lala. Ano ba kaya? Tabangi ko rin. Tabangi ko tunga ba? Sige. Uno, dos. Gagawin mo lisang. Ay! Ito mo lang ilumsan ito na. Lalagyan na lagi.
Ada orang maslik sih. Yar. Punta sa motor ni matag. Panyar na. Korea bisa itu ada utulin. La. Dari sugod la. Utul. Nala na. Ah, motor ni babay. Dari sugod. Ready? 1, 2, 3. Shout out si Juan Cesar Montano. Shout out sa taga New York. Sa taga Surigao del Sur. Shout out ko nga ati Cheryl. Asa mo talabi kalay? Okay to si Jack. Ha? Ay, okay. Ansa ko nung oras sa maglusog yung pool, ma'am? Ha? Hi mga vlogs. Welcome to my vlogs. Lag na muna rin sa Island View. Kay, ara ka view gadyo kadyo. View pag mga tigbantay. View pag gadyo ilong swimming pool. At ng pagdagat ito. Dato dagat ba sa ubos. Pwede ba ito manginhas. Mga kinasan sa panariha. Mga swaki. Mga tajam. Pang sa mga kanang murag agkarat mo mag-igwad-igwad la. Eh, maglubot ba? Mag-igwad. Ah, murag sirina. Ikaw ba? Kana nga na. Kana! Ano kasi na to? Sige, dari taman. Benar, dumara ka. Bukuha na bilangin, oy. Nara lagi taman. Dili na kay bulaw mo lumos tadi ha. Malumos la. Dire ka ka. Ponori. Buenas mayor. Ano pa kita? Hala! Murag! Tay mait na. Grabe sa mayor! Ang siya ka! Uy! Nagpalit si mayor! Nagbating suit! Sana onay cleavage! Kira na kita kira ito wala ka. Naku na isang bait! Yan, si Jana! Nasuot si Zaga ng pinakuan, baka ng panisiksik ka, do? 2,000 rinyo. Tapos, At alam niyo. Si hi. si hi! Shout out to sa Pascual, sa shout out. Isa nga ni Kuan, di ba? That's it. Hi, Satin! Si hi! To your brother! Kiki at Cardiff. Hello, Kiki at Cardiff. Your daddy. Ayo daddy. Hi, Kiki. Ha? Model sa puti. Sa isa si Mayor. I can't swim without the light. I can't. Oh. Look, Lighthead no better than Siren. Lighthead do the cooler stuff. Lighthead has even no face. Lighthead has a light and no face. Islang na. Then Sirenhead literally has no face. Sirenhead has no face like Lighthead. Say hi Kuya Ganesh. Satin. Say hi to your brother. Your dad. Ay, ako dito. Pero kung galing ni bata, good. Ganun ka magdubag bata. I saw, I'm going to New York. Going with Sachin. Do you like? How about you, babe? Ano yun? Yun! Come with Sabi natin in English yun! Lirot ka. Ano yun? Oh, pwede yan. Guys! Nagdama-dama ako in English.
Kaya nagdadawa akong sa chili man sa kasabot ng Bisaya. Sachin, why are you quiet? Why are you quiet? Said Ate Mayor. Man, waman kasabot sa akong aksan. At ito is so ugly. Wala sa kasabot sa accent kay, gang accent kay. Oo na, Binisaya. You can call me Tita. Tita Terry. Ha? You can call me Tita Terry. I'm going with you in New York. Do you like? Yo! Sabi ko English yo! Dali na nung tingag na to. Listen na dyan ang accent. Pag may English kayo, sabi mo ko dyan kaya. Sachin, you talk. Ha? Istorya mo na. Then, Nabaguhan siguro na. ang sama na yan. Sa loob ha? Oh! Purong dulubos! Mag-iuwagan. Nana kayo. Magdalata. Ano tayo? Gumagawin! Ang gawas na gang bra! Hapit ko ito! Kapit na yun. Hapit na tiuro! Hapit na tiuro! Batasan! Laway! Grabe yung mga batawa na bang swimming kahapon na na! Ang aktang, uy. Nabanda ka? Dati oro di ka sila? Panigmao na ni Ron. Sige na! Artisan! Banyak dagat kailangan na, sorry. Hindi ko malumos. Hala, lawam na didi ay. Oh my God. Hala, dapat kaganan. Good. Okay. Oh. Kaman ako ligo. Grabe. Arang lingaw dyan hagli uli guskuan. Swimming pool, dito po sa dagat. Nza. Basta grabe lingaw dyan. Nagpasalamat ko. Nag-invite na mo dari. Kaya arang kabuutan dyan. Maulit na may karon guys. Kaya dagang pa po ibuhaton nung nato sa bahay lagi. Nalingaw ko. Malingaw mo ko basta mga laglaag lagi. Kaya aram kong palaagan gud sa una sa wapo ko na daot. Wapo ko na sakit. Laagan nung gud ko sa una.
Ah, grabe, nagkaganay man. Chimor. Misian. Ano tabi? Uli na tabi? Salamat na lang mo, Day. Sa inyo. Day, ito na tabay siya ng yun. Grabe. Asa na mo, Flor?